This is Noel again, your Pinoy Explorer. Andito sa akin ngayon ng DJI OSMO packet, and it's time to unbox it. Actually, na-open ko na ito pero hindi siya documented, so we have to see it kung ano ang nasa loob niya. Let's do it. Yes, yeah. Mabigat. Ito ang laman. Bali, dalawa siya. Let us see it by one. First, as usual, manuals. May English, may Hebrew, may Wangshishi, I don't know, plenty. What's inside? Okay. Strap. Let's put it the other side. Ano dito? Merong lightning connector for iPhone. Meron din for Samsung or Android. Look at that. Pagka gusto nating i-selfie, okay, triple click siya. Back. Okay. Meron din mga settings dito. Slide left. Slide right. Files. Slide up. Yan ang mga setting niya. Slide down, still the setting. The gallery. Marami siyang laman. Now, paano natin gagamitin ito sa cellphone para may connect natin sa cellphone? Andito, natatanggal yan. Okay. Now, i-insert natin yung lightning connector niya for iPhone. Slide lang siya na ganyan. See that? Okay. Look at that. Connected na siya. Dali. Pwede na tayo dito mag-control. Lahat yan sa cellphone. Setting yan na nandito, pwede mo nang gamitin dito dahil may application din sa cellphone o sa iPhone na DJI OSMO packet. Lahat nandito na rin. Kung ano yung setting dito, pwede mo i-move lahat dito sa cellphone. Meron din siyang pang
Samsung or Android. Ito. Ang nakikita ko dito, wala siyang kasama na memory card. So we have to put a memory card. I have one here. Luma. Try lang natin kung paano. Dito natin i-insert. Baliktad. Okay. Memory card very slow. Oh, mapili din siya. Oh, tama yung nabasa ko na hindi pwede ang memory card na yung mga slow. Bumili ako ng memory card na yung mabilis, yung may tatak na U3. Okay. Makikita nyo sa mga memory card may mga tatak sa loob. Talaga U3, U10, the best is, sabi nila for ganitong DJI OSMO, U3 ang tatak. So let us try it. Okay, let us put yes. Okay, wala siyang reklamo kasi nung nilagay ko yung isa, sabi niya very slow. That's good. Okay, so kahit i-move mo ito ng ganyan, gimbal siya, nag-i-stabilize siya. Look at that. Okay, mayroon akong binili na accessories. I have this, naka-tripod niya, the holder, and then this is for the iPhone. Assemble natin kung paano. Like that. Mura lang ito. $3 lang sa AliExpress. Pero durable naman siya. I can see. Okay, let us see paano. This is my iPhone. Okay, my DJI OSMO packet. Insert natin. Okay, inserted na siya. Oh, nice one. See that? Mas safe na siya. Look at that. Nice one. Okay. Try natin. Yeah, it's okay. Gumagana siya.
Nag-order din ako ng screen protector niya para hindi makasgas, pati yung lens dito sa camera niya. By the way, 12 megapixel po ito. Malinis. Maganda yung camera, maganda yung video, pati sa bulsa maganda rin. I have here also with me the iOS wireless microphone. Let's look at it. Anong meron sa loob? Smart noise cancellation wireless microphone. Just this one. Papunta sa iPhone. And the microphone itself. We'll try. Bluetooth. Okay. Certain na siya. Ganyan lang. And this auto turn on. Meron siya dito. If it is flashing, searching siya. Pag steady na yung green, that's connected. Hello, hello, lohi, lohi. Hello, hello, lohi, lohi. Kasama sa package niya ang kanyang box o carrying box niya na maliit. Kasi maliit din naman siya. Very handy. That's it. That's all. Isang ganyanan lang. Pero mabigat siya. Masubukan ito pero wala pang trip ngayon. Hopefully by next month susubukan ko ito sa mga biblical places dito sa Israel. Kita natin kung may pagbabago ang aking mga videos. But for now, hanggang sa iPhone muna tayo. Thank you everyone for watching. Kita-kits sa susunod na vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe. Click the button. Shalom.